Horopiang. Sarang kulob. Pero patla. Oh, sige. Yang. And huyang. Oh. Welcome back mga isko, mga iska. Ngayon po labasan na po dito sa aming school at hinayaan ko po yung aking mga mag-aaral na maglaro po ng tumbang priso o tinatawag dito po sa Norte Samar na Baratolata. Ayan guys, enjoy na enjoy po yung aking mga estudyante oh. Yes, sige, buturin nyo yung agal. Isa po sa napakagandang pangyayari po sa buhay ng isang bata ang makaranas po ng mga ganitong laro, lalong-lalo na po sa mga lugar sa mga barangay po dito po sa Northern Samar, kung saan pa mga bata po ay tuwang-tuwa po sa pagtakbo ng paruot parito at paghahabulan kagaya po ng mga larong kagaya nito na tumbang priso. Hinihikayat ko po ang aking mga mag-aaral sa ikalimang baitang dito sa mababang paaralan ng Magsaysay dito po sa bayan ng Lawang, Hilagang Samar na maglaro po ng mga larong pisikal kagaya po ng tumbang priso, luksong tinig at kung ano-ano pa na siyang magpapalakas hindi lang ng kanilang pangangatawan pati ng kanilang isipan. Dahil kung mapapansin po natin ang mga bata po sa ngayon ay wala pong interaksyon sa kanilang kapwa-bata at hindi po nakapaglalaro sa labas ng kanilang tahanan at kalimitang nabubulid sa paggamit ng gadgets, pagkahumaling sa social media, online games at iba pa. Dangan lamang ang mga ganitong klaseng pisikal na laro ay nangangailangan ng atensyon at pagbabantay ng mas nakatatanda ng mga magulang na mga ati, kuya at kung sino-sino pa kapag naglalaro sa tahanan at ng mga guro naman kapag naglalaro sa paaralan. Pakatandaan din natin na ang pisikal na paglalaro ng mga bata ay nakatutulong na mabuo ang kanilang pagkatao para maging mas matatag silang individual sa hinaharap. Nariyan ang minsang pagdadayaan, paghahabulan, pagkakantsawan at minsan nauuwi pa sa pagsasakitan. Pero ang lahat ng ito ay bahagi lamang ng masayang paglalaro ng mga bata. Sa huli, wala pa rin tutumbas sa mga hiyawan, sa mga halakhakan, sa mga masasayang alaalang makakamit ng mga bata na kanilang madadala hanggang sa kanilang pagtanda. Bilang mga magulang, nais nating ang ating mga anak ay hindi masaktan, hindi magalusan, hindi maarawan, at hindi makaranas ng mga masasakit na bagay bilang mga bata habang sila ay papalaki. Subalit ang lahat ng ito ay sayang kapag hindi nila naranasan ang maging isang bata. Kaya naman po ang inyong lingkod na Maestro Waray ay hinihikayat po ang lahat ng mga magulang na makipagtulungan ng ating mga anak ay mamuhay ng normal, masaya at ma-enjoy nila ang kanilang pagkabata. Hayaan natin silang masaktan, magalusan at hayaan natin silang subukin at hasain ang kanilang mga kasanayan, talento at talino upang nang sa ganon sila ay maging mas kapaki-pakinabang at maging mas masaya, mas matatag ang kanilang mga buhay. Hanggang sa muli, ito ang inyong Maestro Waray na nagsasabing maraming salamat po and yes, you break it down you. Yeah, mabuhay.